This program is brought to you by Honda, Kawasaki, Suzuki, and Yamaha. Maraming bikers ang nangangarap na magkaroon ng sport bike. Pagdating kasi sa bilis, maneuverability at porma, iba ang angas ng sport bike. Pero marami ding riders ang mas gusto ang porma ng lumang bikes. Mas may dating daw kasi ang classic styles from the 60s, 70s at 80s, kaya nga in ang retro ngayon. Para sa mga gustong magbakasyon ng weekend, isa ang Subic sa mga paboritong destinations north of Metro Manila. Bukod sa malawak na kagubatan nito at malinis na karagatan, madami ring modern tourist amenities ang lugar na ito na swak para sa mga barkada at pamilya. Matapos mag-Aurora, Magtanay, Batangas at Tagaytay, balik norte na naman tayo mga kamotor. Ako si Paolo Obrera. At ako si Prof. M. And this is Ride Moto, the show for riders and soon-to-be riders. In this episode, bibisita tayo sa Subic, ang dating US Naval Base na isa ng paboritong vacation destination dito sa Luzon. At ang kikilatisin nating bike, napaka-espesyal. Alam ko yan. Yan ba ay mabilis? Super bilis to, Prof. Akalain mo ba naman ay 999cc ang makina? Siguradong mabilis yan. Yan ba ay maporma? Maporma at maangas ang dating nito, Prof. Gawa ba naman ng Suzuki eh? Alam ko na, ang kikilatisin nating motor ngayon ay ang Suzuki. Hiya! Hiya! Huya! Ano yun, Prof? Are you okay? Okay ka lang? Ang sinasabi ko, ang kikilatisin nating motor ngayong episode na to ay ang Suzuki. Huya! Huya! Hiya! Prof, ang kikilatisin nating motor ay ang Suzuki Katana. Yun na nga sinasabi ko, hindi ko maintindihan, ba't di mo nagigets? Ay nako, Prof. Anyway, dyan lang kayo mga kamotor dahil sasampulan natin ang ganda ng Subic at ang angas ng Suzuki Katana. Ano pang inaantay natin? Let's ride na! Kung motorcycle rider ka na lumaki noong 1980s, isa marahil ang Suzuki Katana sa mga bikes na pinangarap mo noon. This year, ibinalik muli ng Suzuki ang Katana. Sa tindig pa lang nito at fairings, street bike na very sporty ang dating niya. Pero with its square headlight na ibang-iba sa mas aggressive at angular headlights ngayon, para bang hinugot ang Katana mula sa isang time machine noong panahon na uso pa ang bagets, thriller at video game na Pac-Man. Pero retro man ang forma ng 2019 Katana, tad-tad ng high-tech features ang bike na ito ng Suzuki. Mula sa engine, dashboard, brakes, exhaust at iba pang parts ng bike. Sinisiguro ng Suzuki na hindi ito ang Katana noong 1980s. Ni-redesign at in-upgrade nila ito for the riders of today. One of the best places to relax north of Metro Manila is Subic Bay in Zambales. Dating home port ng US 7 Fleet ang Subic, pero nang umalis ang mga Amerikano, ginawa itong free port at industrial hub. Bukod sa shopping at swimming, marami pang ibang pwedeng gawin sa Subic. Di alam ng marami na may malaking kagubatan din sa loob ng Subic, kung saan nakatira ang mga katutubong Aita. Ano, Prof? Ready ka na ba sa ating jungle adventure kasama ang ating mga kapatid na Aita? Oo naman, ako pa. Alam mo namang meron akong PhD from Care Bear Grylls University para sa jungle experience. Kaya ko yan. PhD talaga. Well, masusubukan natin yung PhD mo. Alam mo, ika nga ni Michael Jackson I will survive! Yeah, yeah! Hindi yata si Michael Jackson yan, Prof. Si Gloria Gaynor yan eh. Whatever, basta 80s sila. 80s rule! 80s retro. Speaking of retro, excited na ba kayong masubukan uli ang isa pang modern retro bike? Ako super excited na. Gusto ko na try ang swing, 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 swing.
katana na yan. Well, ano pang inaantay natin? Let's ride na! Up next, kikilatisan namin ni Prof. M kung gaano katalas ang bagong katana ng Suzuki. Sasampulan namin kung kaya namin maging jungle survivor sa Subic. At may sorpresang experiment na naman si Prof. Lahat yan sa pagbabalik ng Ride Mo To. This program is brought to you by Suzuki. Ang Suzuki Katana, pangalan pa lang, maangas na. The Katana was introduced to the motorcycle market in 1981. At ayon sa Suzuki noon, it was the fastest mass production bike sa buong mundo. Umani ng maraming fans ang original na Katana dahil unique ang itsura niya. Angat na angat ang forma niya sa ibang bikes na binibenta noong Japanese manufacturers noon. Pero noong year 2006, itinigil ng Suzuki ang Katana line of bikes to give way to other models. Fast forward to 2019, sa gitna ng retro trend started by cafe racers, naisip ng Suzuki na buhayin muli ang Katana. Ang bagong Katana ay dinisenyo naman ng Italian designer na si Rodolfo Frascoli. Ayon kay Frascoli, inspired by the classic Katana ang 2020 model, pero moderno ito in all other aspects. Kung ang ibang bike manufacturers ay sa 1950s, 60s at 70s kumuha ng inspirasyon, dekada 80 naman ang napili ng Suzuki na balikan. O ano mga kamotor, excited na ba kayo na kilatisin ang ating featured big bike for this episode? Ako, very excited na. Ano nga ba ang naiisip mo dito sa bike na ito? Well, alam mo Prof, let's go through the specs. The new Katana features a silver metallic paint job. Meron siyang Katana-themed LCD instrument cluster, LED headlamps, LED position lights, and fully adjustable KYB forks. Meron siyang 3-mode traction control system at malinis na ang kanyang tail section. Ang ganda Plus, nga. 2-tone ang kanyang seat and it has a blacked out exhaust. Napakagaang ng bike na to, 215 kilograms. Ang gwapo-gwapo nga niya. Dadagdagan ko yan ng specs. Nakuha ko yung spec sheets dito, dinownload ko. Tingnan natin kung anong laman itong makina nito. Patterned after the GSX R1000. Kaya ganun siya ka-powerful with a 999cc liquid-cooled inline-4 na makina. With a power output of 110 kilowatts at 10,000 RPM. And then meron siyang torque na 108 Newton meters at 8,500 RPM. Maximum claimed speed is 258 kilometers per hour. Can you imagine that? Ang bilis nun. 6-speed gearbox with a back torque limiting clutch. Astig, di ba? Minsan ka lang makarinig nun. Meron siyang Brembo brakes and Nissin brakes na ABS. Ang tangke niya naman holds 12 liters. So it's pretty far na rin naaabutin mo pag nag-ride ka nito. Kakaiba talaga tong specs ng Suzuki Katana, no Prof? Ay nako, sobra. Para siyang laser sword. Laser sword ka dyan, Prof. Dahil sa discussion natin, kating-kating ang gloves ko na masubukan itong Suzuki Katana on the highway. So, ano pang inaantay natin? Let's ride na! Mula Angeles City sa Pampanga, maaga kaming nag-ride patungong Subic. Dahil liter bike o big bike ang Suzuki Katana, pwedeng-pwede ito sa expressway. Halos 80 kilometers ang layo ng Angeles sa Subic. Pero dahil pwede ang Katana sa SCTEX, halos 1 oras din ang natipid namin sa biyahe kung ikukumpara sa ruta na dadaan pa sa San Fernando at Guagua. Mas mabilis din ang SCTEX kaysa sa iba pang ruta na dadaan naman sa Florida Blanca. May mga nagsasabi na ang SCTEX raw ay ang pinakamagandang expressway sa Pilipinas. The claim has basis in fact dahil iba ang kalidad ng kalsadang ito. Matapos ang 1 oras, malapit na kami sa Subic. Kung tutuusin, kayang-kaya ng Katana na tapusin ang ruta na ito in 20 minutes or less with its claimed top speed of over 250 kilometers per hour.
Pero di naman kasi kaming ugaling kamote dito sa Ride Mo To at mahigpit sa speed limit dito sa SCTEX. Mahigpit din ang traffic rule sa Subic, kaya't ingat kami sa mga intersections. Etong bagong Suzuki Katana is such an exciting bike to ride. I was a big fan of the original bike from the 1980s at syempre super excited akong masubukan itong new model which is an update of a very iconic bike. The riding experience of the Katana, medyo mayambing mo siguro siya to riding a GSX R1000 with a more comfortable upright position. Ang ganda ng ergonomics ng bike na to, komportable ang kanyang seating position, very upright bars. So, hindi siya masyadong subsob at hindi siya masyadong nakakapagod at nakakangawit gamitin. It's a very comfortable position. Despite the very comfortable position, very aggressive din naman ang performance niya. It's the same GSX R1000 engine from a few years ago, which has been tuned for street use. So yung torque niya is more available on the lower end of the power band or of the rev range. Kaya mas usable yung power niya for street riding. Ang isang napansin ko sa kanya is it's very light and very nimble. It's a very small package, just like the GSX-R sport bikes are. It's very easy to change direction and to move around on the road. The width of the bike, yung lapad ng bike na despite the fact na inline 4 siya, makitid actually yung bike. So it's a very compact package at madali siyang dalhin on city streets, which really says something about how compact the design that Suzuki came up with for a bike like this. First stop namin, ang Jest Camp. So, Prof, anong masasabi mo dito sa Jest Camp? Ang ibig sabihin ng jest ay joke in another language. So joke ba itong ginagawa natin dito? Ang ibig sabihin ng Jest is Jungle Environment Survival Training. Matinding training ang ginagawa dito. Jungle, meaning may lamok, may bayawak, may ahas, at hayop, at bugs. And... Masyado kang worried? Just relax. Alam mo, Just go with it. Ako si Prof Just M. follow me. I like machines. Just follow my instructions. Lifeless, inanimate objects. Yun ang gusto ko. Isang magandang hapon sa inyo, sir. Good afternoon, sir. Opo. So, bali ang ibabahagi ko sa inyo, sir, ito yung gamit ng fresh na kawayan tsaka sa tuyo. Na kung saan pwedeng magamit kapag nasa bundok tayo. So lahat nito mga survival skills, ano sir? Yes, ano sir. ba ang ibig sabihin ng Jest? Okay, so ang GES, sir, is Jungle Environmental Survival Training. Ito po yung dating training camp ng mga US military. Okay. Ano ba yung mga tinuturo ninyo sa mga bata, matatanda, at kung sino-sino bumibisita dito? Okay, so bali before, sir, ito ay ginagamit lang for US military. Okay. So nung na-open po ito sa public, sir, basta willing silang matuto sa survival, ibinabahagi na po namin ngayon. Okay, makinig ka, Prof, ha? Marami tayong malalaman dito. Okay, sir. So una ko ipapakita muna sa inyo itong gamit ng fresh na kawayan, sir. Isa sa pinakamalagang gamit, itong itak. Okay. So sa pagtaga din, meron pong technique o paraan. So hindi pwedeng tagayin ng diretso ang kawayan kasi ito mababasag. Okay. So dapat tagayin ito ng paislant o palayo sa katawan. Ano po? Yan. So gagawa muna tayo ng baso. Now ito, may mga tulis pa, so kailangan pong tabasin muna. Pantayin. Ayan, so meron tayong baso. Lesson number 1, baso. Yes, Okay. sir. Okay, next po, paggawa ng kutsara. Kutsara. Okay, so dito, nangangailangan lang tayo ng maliit o kapirasong kawayan. Pero lagi nating tatandaan, ang bagong tabas na kawayan, matalim o matalas. Kapag naalis po natin yan, yun, safe na po ang ating labi. So kukortehan na natin ang hawakan hanggang makalika tayo ng ating kutsara. Yun. Mukhang ekspertong-eksperto ka na dyan. Ilang taon mo na bang tinuturo itong mga survival skills na to? Okay, so bali sa ngayon, sir, magka 20 years na ako pong ginagawa ito. 20 years, Opo. okay. Bali, nag-start ako May 1, 1999. So up to now. So, meron tayong kutsara. So kahit nakapikit ka, alam mo na talagang gawin to. Medyo, sir. Okay. Ayun po, sir. Okay. So, kutsara, tinidor, toothpick, back scratcher, lahat na, all in one. Yes, sir. Panalo. Sunod, ito naman po yung plato. Plato. Now, kalimitan ginagamit dahon ng saging o dahon ng malalapad. Pero kapag wala, isang buong bias na kawayan, kinakailangan lang natin itong hatiin sa gitna.
So ganito po ang magiging tsura ng plato. Okay, tsaka hindi tatapon ng kanin ulam mo dyan dahil sarado yung magkabilang dulo eh. Opo sir, bagay sa sabaw sir. Okay. So dito, ito ay pwede tayong magluto. Now sa pagluluto, again, pumili tayo ng walang butas. Just to ma-sure lang po na hindi madumi ang loob. Now, para may pasok ang bigas sa loob, kukunin natin yung gitna. Dalawang taga sa isang direksyon. Una sa baba, pangalawa sa taas. Magkakaroon tayo ng takip at butas. Ganun lang. Husay. Huwag po natin iwawala ito. Kasi mahirap nang gumawa ng kasing sukat sa ibang kawayan. Now, ang paglagay sa bigas dito, halimbawa meron tayong dala, isalin natin. Unti-unti hanggang mula dito, hanggang kalahati na magkabilang buko. Sa bandang gitna. Yes, sir. Okay. Bago lagyan ng tubig, alugin. Para lahat ng bigas papantay sa kamo siya pupunin ng tubig. Okay. Ibalik ang takip. Ayan, so ito na po yung magsisilbing lock. Husay. Opo. So sa pagluluto, kapag nasa tabi tayong ilog o sapa, kumuha ka lang ng bato o yan po na pwedeng pagpatungan. So kinakailangan pantay ito. So lahat ng gatong nandito sa ilalim. Pahaba mula sa tapat ng buko magkabila. Now, in 25 minutes, ito po ay kukulo. Okay. Ang sobrang tubig lalabas sa magkabilang gilid ng takip. After 5 minuto, ipihit natin. Kapag wala na pumatak na tubig, ang sinain natin ay luto na. Ready na. So, ganun lang po kadali. Perfect. Yan, kanin. Galing, ang husay. ulam. Sino ang mga tinuturuan nyo ngayon na itong mga jungle survival skills? Wala na mga sundalo ngayon dito ngayon eh. So, sino ang nagpupunta dito at nagbe-benefit sa mga lessons na to? Okay, so una sa lahat, sir, ito po ay inopen na namin sa public. Lahat po ng willing na matuto tungkol sa survival. Okay. Binabahagi po Usually, mga bata ba yan? Matatanda? Sino? In mga any old age, nagpupunta? sir. Aha. Basta willing po. Okay. Sa ngayon po, ang tinuturuan katatapos lang yung ating mga PNP. Okay. Military, civilian, so estudyante. Okay. Basta po willing. Practical, no? Mga Boy Scouts, Girl Yes, Scouts. kinakailangan nila itong matutunan. Ayun, very interesting. Apo. Panalo. Prof, nag-enjoy ka ba sa ating jungle survival training? Very much. Saka pa ba matututo gumawa ng isang baso katulad nito, isang spoon na ganito, isang spork na ganito, at makapagluto using only natural items? Ang galing-galing! Tsaka nakakabilib yung gumawa siya ng fire, diba? Using bamboo lang. Fire! Nakakapagod yun, ha? Nakakapagod nga talaga. Oo. But, huwag tayo magpapahinga. Ang dami na pa natin pwede gawin dito sa Subic. Tara, let's find out what else we can do. Which way should we go? Dun! Tara. Dun! Let's go! Up next, uubra kaya kami ni Prof sa sikat na El Caballo Trail ng Subic? Ano na naman kaya ang nilulutong eksperimento ng ating nag-iisang motohenyo? At huhusgahan na namin ni Prof kung gaano katalas ang Suzuki Katana. This program is brought to you by Suzuki. Welcome back mga kamotor. Pagkatapos nating ma-enjoy i-ride itong Suzuki Katana papunta dito sa Subic, nandito naman tayo sa El Caballo Riding Stables, Subic para ma-experience natin ang mga hidden wonders of the area via horseback. Uy, horseback! Alam mo, mamaya, sasakay ko sila parang motorsiklo. Talaga, Prof, ha? Susubukan natin yan. Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung ano ba talaga ang ino-offer dito kay Ronald Garais. Alam mo, horse whisperer ako. Alam mo ba yan? Makinig ka, manood ka. Oh, Prof, naninipa ang mga kabayo. Ingat, ha? Salamat sa advice. Sa pang-beses. Ronald, thank you for having us. We had a great ride from the city, ano? Sandali lang actually, from Manila to Subic. At ang daming magagawa dito sa Subic, ano? But what is the specialty of El Caballo in terms of an experience? Ano ba yung pinupunta ng mga tao dito? Horseback riding, going to the waterfalls Okay. mostly. Okay. Ilan ang mga kabayo dito? Who can come to ride a horse? May age limit ba yan? Who usually comes to enjoy a day of horseback riding? Wala naman siyang age limit. Bata, matanda, pwedeng sumakay. Paano kung hindi ka masyadong experience? Maraming tao na nagsasabi, parang masaya
sumakay ng kabayo, pero pagdating dito, ang lalaki ng kabayo, parang ayoko na sumakay. How can you convince people na subukan ng horseback? Lahat ng rides namin ay with guides. Okay. So may nag-guide ng horse while the customers are riding. So hindi sila dapat matakot. Maliban sa trail ride towards waterfalls, if you want a short ride, can you ride around this area? Ano yan, per hour ba? Per half hour? Yes, Whole per day? hour. Okay. 15 minutes, 30 minutes, and then the longest is 1 hour for now. Okay, so depende na yan kung ano yung hinahanap mo and how much time you're willing to put aside for a horseback riding experience. How much usually yan? The 15 minutes ride is 250. The 30 minutes ride is 370. And the 1 hour ride going to waterfalls is 770. Okay, alam mo naman pag nagmomotor, kailangan naka-safety gear ka, helmet, riding gear, boots. Kailangan ba yan when you come out here? Do you need any special equipment when you go for a horseback ride? Mas okay kung naka-shoes sila, long pants, Okay. and we provide helmet naman. Alright, Ronald, well, mukhang handa naman kami. Thank you so much. We're looking forward to enjoying a day of horseback. Paula! Pag-horseback riding na tayo, kating-kating ako! Mukhang super excited ka nga. Tell you what, let's take a break from riding this beautiful urban street machine and go for a horseback ride. Ano bang inaantay natin? Let's ride na! Grabe ang energy level mo, Prof. Biruin mo, nag-jungle training tayo, tapos nag-horseback riding ka pa. Bilib ako sa'yo. Alam mo, nasa id tuloy ako kaya gusto ko na kumain tsaka matulog. Kumain at tulog na. Pagod ka na ba, Prof? Wala ka bang nakakalimutan? Wala akong nakakalimutan. Kumain na tayo tsaka Paano naman ang eksperimento mo? Experiment? Oo nga pala, importante yan. Kailangan natin gawin yung experiment. Mag-eksperimento na tayo. Magandang araw mga kamotor! Sa mga araw na nag-uulan ng malakas at nagbabaha ng malalalim at kailangan mo ilikas ang iyong sarili, kapamilya at ang iyong motor. Tuturuan ko kayo today kung anong pwedeng gawin sa motor nyo para pwede nyo siyang ilusong sa baha na napakalalim more than it was designed for. Okay? At ang kailangan mo lang ay mga hoses at tape. In this case, ang hawak ko ay isang washing machine hose at water hose. Ito ay sukat sa tambucho nitong motor na to at ito ay sukat para sa karburador ng motor na to. And then yung tape para i-seal silang lahat at walang papasukin na tubig. Game na ba kayo? Tuturuan ko na kayo. Let's do this! Bago ako magsimula, disclaimer muna. Iba't iba ang mga motor natin. Iba't iba ang parts. Iba't iba yung mga hoses at kung ano-ano pa. Now, siguraduhin nyo lang na silyado ang makina. Hindi pwedeng pasukin ng tubig to. In this case, ito, simpleng-simple lang yung makina. Konti lang kailangan i-seal. So ito lang, tsaka dun sa tambucho. Okay? So first up, itong washing machine hose. Swak na swak siya para dito sa pasukan ng hangin ng motor natin. So isusuksok lang siya. Yeah, okay? So, ganyan yan. Tapos, ite-tape natin ngayon. Now, yung likod, siguraduhin nyo na ito ay mas mataas sa tubig. Ito yung key. Kailangan walang may higop na tubig to. Alright? So, in this case, papato ko siya dito at ite-tape ko like so. So, okay na yan. Hihinga na yung makina natin na mataas yung pinagkukunan ng hangin, hindi na siya malulunod. Next one. Itong water hose. Sukat ito sa butas ng tambucho. Kailangan siya makahinga palabas naman ng walang tubig na humaharang. Medyo tight lang siya, pero kaya to. Ito, importante rin, nasa labas ng tubig. So, isusuksok natin to dito at ita-tape ng mas mataas sa tubig. Tingnan natin ngayon kung nag-work ang ating DIY experiment. Lulusong natin dito sa river, kunwari baha, at titingnan natin kung hindi siya malulunod. Let's do this! Okay, so nakikita natin ngayon dito, umaandar pa rin ang motor.
lubog na sa tubig ang ating carburetor at humihigop siya ng hangin mula rito at lumalabas ang exhaust. Dito naman, safe na safe ang ating motor dito. Makakalikas ka na kahit saan mo kailangan pumunta. Sana may natutunan kayo today. I'm Prof. M. Let's ride na! Ako, Prof, super feature-packed ang ating episode this week, ano? Oo naman, pero parang nakukulangan pa ako. Mag-ride kaya tayo. Teka, Prof, mag-save ka naman ng konting energy. Matindi rin ang ride na gagawin natin next week. Promise mo yan, ha? Bago natin isara ang show, why don't we share our impressions of our featured bike, the Suzuki Katana. I am very attracted to the way the Suzuki Katana looks. Dahil fan na fan talaga ako ng original design nito back in the 80s. Ito yung dream bike ko eh. So nung naglabas sila ng modern version, medyo talagang yung kanyang forma ang habol ko. But I have to say, it's more than just a pretty face because it is packed with performance. If you're familiar with the GSX-R 1000's handling and power, very similar ang my experience nyo with the Suzuki Katana. It has the same sort of power, it has the same sort of handling, but it has been optimized for street use. Mas comfortable ang kanyang ergonomics, but the power and handling is still there. Alam mo, tama ka dyan. Dadagdagan ko pa. Since alam mo naman mahilig ako sa historical stuff, two things ang sasabihin ko sa'yo. Number one, alam mo ba, nung lumabas itong design na to, yung matulis na yan, tapos nakahalo yung dito sa harap, papunta dito sa tangke, yung design na yan, wala siya, absolutely wala siya. Nung panahon na lumabas to, siya lang yung bukod tangi. Natakot nga sila na parang baka hindi pumato kasi sobrang way out there yung design. Pero, yun nga, naging patok na patok siya. So much na 25 years siyang straight production bago siya nagsara. And then, binalik pa nila ngayon. Isa lang ibig sabihin nun. 25 years, very, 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 very good bike. Yun lang masasabi ko. Okay, it sounds like patok sa'yo at patok din sa akin. O paano mga kamotor, hanggang dito na lang muna ang aming show. Tune in again next week dito sa nag-iisang show for riders and soon-to-be riders, ang Ride Mo To, Let's Ride Na! This program is brought to you by Honda, Kawasaki, Suzuki, and Yamaha.